Pagbubuhat ko din mapagano. Dahil sa sakit na colon cancer, nanghihina at halos butot balat ng 55 anyos sa sinanay Salve Dalipi ng Rapu-Rapu, Albay. Lumubo na rin ang kanyang tiyan at hirap nang makagalaw. Dala ng kahirapan, pinagtsatsagaan na lamang niya ang isang maliit na bote ng ointment para maibsan ang sakit na kanyang nararamdaman. Kwento niya, taong 2021 nang siya'y ma-ospital at nalamang may bukol siya sa atay na nagdulot ng komplikasyon sa kanyang baga at kidney. Inirekomenda daw ng doktor na kailangan niyang sumailalim sa operasyon, subalit wala naman umano silang sapat na pera para sa kanyang pagpapagamot, kaya ipinagpaliban niya na lamang ito. Enero ngayong taon nang bumalik siya sa ospital at doon na nadiskubre ang kanyang cancer. Tapos, pagka-recover ko, dinagtaba na baga ko. Pag abot naman na ano iyan, pag ibabagong tao, nagpuna naman siya. Sabi ko na, tayang bagsak ang lawas ko. Yun na ito. Hanggang sige na sana subaba-baba. Hindi, pagtira ko ni Jerry, sa tik mo Jerry sa Legaspi. Ayon kay Tatay Jerry, umaasa lamang silang mag-asawa sa ipinapadalang pera ng kanilang mga anak na nagtatrabaho sa Maynila na sapat lamang para sa kanilang pangangailangan sa araw-araw. Di man yan ako nakakatrabaho. Pumpakang pakauli ko aling nagtrabaho ko tako sa Cavite. Pinaulaw kayo ni tayo na ito sa kamatian. Sundo mo niyan, dahil akong trabaho. Tas yan ang pigbabantayan ko. Gaya ni Nanay Salve, nais ni Tatay Jerry na madugtungan pa ang buhay ng kanyang may bahay. At para mangyari ito, kailangan nila ng mahigit 100,000 pesos para makapagpagamot sa ospital. Hiling nila na may makapagpaabot man lang sa kanila ng tulong para malikom ang naturang halaga. Kuwang kang gobyerno, sa kaso. So, makasuporta man lamang kay dit na tabang samo na maoperahan ng sa kuyang agom. Kung magtabi, magwilig na magtabang sa kuya. Na marahay ako. Maglawig pa ang sa kuyang buhay. Sa mga nais naman tumulong, maaari kayong personal na magtungo sa kanilang bahay sa Purok 3 Barangay Sagrada o mag-contact sa mga numerong makikita sa inyong screen. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.